What's up mga bro, isang maulan na umaga sa inyong lahat. Nakasang ulan eh, ay tumigil eh. So meron lang tayo mga bro gagawin ngayon. Ito ay Rosy Venus. So ang problema nito mga bro, pag nadaan sa ulan o nadaan sa baha ay namamatay. Okay mga bro. At syempre bago natin umpisahan, kung bago ka pa lang sa akin channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pakipindot ng notification bell para lagi kayong updated pag meron tayong mga videos na mga i-upload. Sarap sana matulog ngayon eh. Kachat mo si ating mamili. Kachat siya, sarap na matulog. Pakawi lang pala, no? So, ayun mga bro. Total, nagbaklas na tayo. Ang gagawin ko muna dito. So, ididrain natin yung laman ng gas tank niya. Tapos, ililinisan ko lang yung ignition coil kasi kalawang na. Yan. Tapos, maglilinis tayo ng carb. Okay mga bro? So, tapos ito mga bro. Itong air filter na yan. Kailangan malinis yan. Minsan kasi ito yung dahilan kung bakit namamatay bigla. Namamatay tapos pakalipas ng ilang minuto aandar ulit. Dahil dito mga bro sa maduming air filter. Okay, so ngayon kalasin muna natin yung carb. At maglilinis muna tayo. Basic na naman ito mga bro eh. Oh my soul. So bali mga bro, ang tatanggalin nyo dito, ito. Yan yung throttle cable. Pipitin nyo lang naman yan para makalas. Yan. Yan, ganun lang. Natanggal na. Tapos ito, yung ating choke, tatanggalin natin yan. Siyempre, yung hose, yung galing sa tangke. Para madrain na rin natin yun naman. Kasi posible yun mga bro na nagkaroon ng tubig yung tangke niya. Kasi lakas ng ulan eh. Yan, tapos ayan, makita nyo, dumi na talaga yung carbo. Linisan natin. Tapos, ito mga sakit ng CDI. Linisan na rin natin yan para isahan na lang talaga. Ito James. So, ano mga bro, bali, i-drain muna natin yung ano, tangke niya. Yan, alas na. Di ba? Putik na. I-try natin mga bro, i-drain yung carb, no? Check natin kung meron tubig. Ito. Flat screw. Yan. Okay. Sleep inside. Oh, tubig ah. Huh? Tubig. Paano pasukan tubig yan? Kunti lang. Tapos linisan na rin natin mga bro. Kasi kita na yung dumi. Dumi ah. So bali mga bro, nakalas na yung carbo. Kita nyo ba yan? Parang buhangin. So pag bumara yan mga bro dito sa ating mga jets, patay na, patay talaga yung motor nyo. Ayun, kalasin mo to. Yan, pin. Yan. Tapos makakalas na natin to. Gigigin mo dyan. Yan. Yeah. Yan mga jets. Ano yun? Philip. Ay, not. Grabe, mga buhangin ah. Pagaling ka sa ano? Buhangin ah. Tapos, brasan mo muna ito. Tapos, okay na yan. Tagalin mo. Linisan mo na ang pinakamalapit na linis. Okay? Tagalin mo ito. Okay, so palinisan muna natin ito mga bro. Ito, basa muna ang brasan niya. Grabe yung mga buhangin mga bro. Tapos ito yung nakuha natin na ano. Nakuha natin ng gasolina. Sa, di lang kita tubig eh. Dito tayo. Ayan o. Kita nyo, nasa ilalim mga bro. Yung parang pumuputi. Tubig yan eh. So, tinan mo James o. Yan sa ilalim. No. Tubig yan eh.
Okay, tapos sabi pinapalinisan natin mga bro. Tanggalin ko lang muna to. Ito, yung ignition coil natin para malihan natin ito. Yan mga bro, kung mapapansin nyo yung ano na yan, mga dumi-dumi na yan. Pag mahina yung supply ng groundings dito sa ating ignition coil, syempre mahina rin yung pitik ng kuryente niya. So ganun yan mga bro. Total, nagbaklas na tayo. So linisan natin ito lahat. Yan. Ignition coil, hihahin natin. At siguro hindi na step by step mga bro, no? Ituturo ko lang sa inyo mga gagawin natin para mayroon kayong idea. So bali mga bro, ito doon sa mga nagtatanong kung saan papunta to, ito po ay papunta sa fuel cock, no? So ito mga bro yung kailangan ng vacuum. Ito kasi ang nangyari dito, yung unang gumawa inano niya na, pinutol niya na ito. So nakakabit ito sa fuel cock. Ito yan mga bro. Yan. So tapos dito nakakabit yung fuel line, tapos dito yung papunta ng carb. Kaso nga pinutol na nila para rekta na. So pwede naman yun, advisable naman yun, pero kailangan nakasarado to. At yung makikita nyo, itinari na nga lang nila. So okay lang din naman yun mga bro, no? Okay, so magliha muna tayo nito. Okay mga bro, so ngayon naman bubuhin na natin. Yan. Visit na visit na sa'yo yan. Tapos naglinis din ako mga bro ng carb ng ano-ano. Yung binubuo natin ng motor. Yan o. Tagal matapos eh. My friend. Ano, lubog to? Oh, huwag mo lang isagad. Pag tumigas ng konti, okay na yan. Okay na yan. Oh, huwag mo na papersin kasi ano lang naman to eh. Bronze. Yeah. Yeah, okay na ba? Huwag mo masyadong hipitan yun. Alalay lang. At ayun mga bro. So bali, naibalik na natin yung carb. So itutono lang natin to kasi malakas daw sa gasto eh. So isara mo muna yan. Yung ano lang, huwag mo na papersin. Pag tumigas lang. Yeah. Yeah, nakasara na yan mga bro. Ano? So ito yung air and fuel mixture natin, yung stock nito kagaya ng Web 100, XRM 110, yan. Isa't kalahati lang yan mga bro yung turns nito, yung stock nya. So ayan, buksan mo lang isa't kalahati lang yan. Kalahati muna, paluwag. Oops, yan, kalahati yan ha. Isa pang turns para maging 1. Yan, tapos kalahati ulit. Yan, yan yung stock nya mga bro. Okay, so ngayon pwede na natin ibalik yan. Malinis na eh. At pasensya na mga bro kung medyo marami yung ating busis. Naantok pa eh. Nakaantok kaya. Lakas. Ayun mo. Uulan na naman. Pwede mo na ibalik. Tapos linisan mo na muna. Tumiyo. Punasan na mo ng ano. Yan. Ito, punasan mo siya. Pati ito. Okay na pala yung ating ignition coil mga bro. Nalihan na natin yan. Punasan mo. Okay, habang pinapapunasan natin mga bro, kakabit ko muna yung carb dun sa kabila, no? Pasensya na mga bro kung hindi ganun kadetalyado, ha? Kasi marami na naman akong tutorial kasi nito ng paglilinis ng carb. Baka sabihin ng iba naman dyan, ano, paulit-ulit na lang tayo, no? Tama nga naman. So, ang pinaka-problema lang talaga nito mga bro ay namamatay siya, patay-patay. So, wala namang ibang dahilan yon. Minsan mga bro, carb, ano, pwede naman yung, ano, yung pulser, posible yon. Kasi mga bro, yung mga ganitong motor ay naka, ano na siya, battery operated yung CDI niya. So, i-check natin kung battery operated niya. Ayan, so nakalas na dito yung mga CDI mga bro. Ito ah, so total, nandito na naman tayo para dun sa mga Rusi, Gala, Venus. So, ganito lang naman yung itsura ng ano nila mga bro. Ayan. Okay? So, meron siyang 4 pin lang. Pero yung 6 yung anuhan ng CDI niya. Dito sa baba, dapat ground jump pero hindi na nila kinabitan. Yung blue pulser, yung black na may stripe na yellow, yan yung mga bro yung papunta ng ignition coil. So dito makikita nyo yung ignition coil. Ito mga bro. Yan, ito yung sakit ng ignition coil. So ito na yan. Okay? Tapos, yung black na may stripe na red, kung mapapansin nyo mga bro, di ba yan yung sa pag Honda, primary yan. Naka-primary siya, no? Ngayon, ito mga bro ay battery operated na. Di ba? So check natin kung battery operated niya talaga. So, ayan, kung mapapansin nyo, hindi naman umaandar yung motor.
Yan, buksan natin yung ignition tapos tusukin natin tong red. Ayan o. Umilaw siya mga bro kahit hindi umaandar. Ibig sabihin, pag on nyo pa lang ng susian, pag on nyo pa lang, may supply na yung CDI nyo. Okay? So, battery operated yung CDI ng Venus. Tapos, kung mapapansin nyo mga bro, yung ito yung sakit ng stator niya, no? Yan, yung sakit ng stator niya, wala naman dyan, black na may stripe na red. So, nandito lang, blue, ito yung pulser, tapos yung light coil na dalawa. Naka full wave na ito mga bro, ha? Naka full wave, tapos ground. So, apat lang yung terminal. Ngayon, ang masamang balita mga bro, kasi, yan, sunog. Sunog na sunog yung, ito yung sakit. Yan. Kaya siguro, nagmamalfunction din. So, ito yung mga bro, yung sumusupply sa ating, ito yung nag-charge, ito rin yung sumusupply sa ilaw. Okay? So, ayusin ko lang muna ito mga bro. Hindi ko na siguro ipapakita sa inyo. Kita nyo naman mga bro kung gaano kasunog yan. Oh. Ito, nako, madilim na naman ang kalangitan. Okay. Doon kaya tayo sa loob. Ano? Doon tayo sa loob mga bro, kasi ano eh. Siguro mga bro, hanggang dito lang yung video natin. Dito ko na siguro tatapusin kasi uulan eh. So, bali, ang ginawa natin lang dito, inayos natin yung fuel filter, yung cab nilinisan natin, yung ignition coil, tapos ito, ayusin natin yung wiring niya, tapos yung sakit ng CDI. Okay? So, hanggang dito lang yung video natin, mga bro. Maraming salamat at ingat mga bro dun sa mga lugar na binabaha. At meron naman akong tutorial dun sa mga motor na inabutan ng baha. Napakarami kong video niyan. So, panoorin nyo na lang mga bro kasi napakarami yung nagtatanong sa atin. No? So, magandang araw sa inyong lahat at ride safe mga bro.